Hi, good morning, Los Angeles, California. Kumusta kayong lahat? Ayan, ang lola nyo. Actually, kagigising ko lang. Uh, tingnan muna natin yung ating... Okay, we're good. Alright, kagigising na ng lola ninyo. Ayan, medyo malangis tayo today. <laughs> medyo malangis tayo today kasi may nilagay tayo sa mukha natin para sa para lalo tayong umalindog. All right, so... Uh, actually, nakatulog ako ng bonggam bongga mga palangga dahil... Uh, buong araw, na kami and everything. ba? Diba? So, nakatulog ako na fagod ang alindog. But now, syempre, it's how, uh, what time is it now? It's 3.48. Like, mag-alas 4 na ng madaling araw. Nagsisimula na ang aking bonggang-bonggang alindog. Okay. So, uh, comment ako dito sa trending na binabash nila si Miss Elizabeth Ropesa. ah, uh, alam nyo, ramdam na ramdam ko kung saan siya galing, kung ano yung hugot niya. All right. Ah, uh, tignan muna natin yung ay, ah, yung buhok at <laughs> So tignan muna natin kung ano ba siya, ano ba yung background niya bilang isang loyalista. Alam niyo bago pa kayo pinanganak, yung ibang mga nagma Marcos Marcos, eh may isa ng Elizabeth Oropesa. Andiyan sila Beverly Salviejo, Uh, sila Dulce, yan yung mga sikat na mga artista na talagang tumayo sa pamilyang Marcos. Uh, when I say pamilyang Marcos, kay senior at saka kay former uh, first lady. Bago pa pumasok si Liza Ahas Mugs sa buhay ni Kuting ng Norte, ay meron ng Elizabeth Oropesa. Meron ng mga loyalistang, meron ng Nanay Rosita Okay, yun know, ang sinanay Rosita, di ba? So I'll talk about it para maintindihan natin ang mga hugot ni Miss Elizabeth Oropesa. At uh, na nakakalungkot dahil ang isang taong uh, nakila, nakilaban dahil, uh, you know, nakita nung time, nung panahon nila, you know, bata pa ako nung panahon nila, na um, sumuporta dun sa magandang ginawa. So ito lang yun. Uh, like couple of days ago, sinasabi ni Miss Elizabeth, Miss Elizabeth Oropesa na Miss Oro na masama ang loob niya. Sabi niya, mahal ko kayo. Sabi niya, pero bakit parang ayaw niyo sa amin? Ako man ay masama ang loob kay Kuting. Not because hindi ako nabigyan ng pwesto dahil hindi naman ako nag-apply at wala naman akong planong mag-apply o kahit ano paman. man. Hindi na? Dahil unang-una -una, hindi po ako qualified. So masama ang loob ni Miss Elizabeth Oropesa. Naiintindihan ko kasi nararam, naramdaman ko po ito mga kababayan noong umuwi ako sa Pilipinas. Namnamin muna natin yung kanya sinabi. Sabi niya kahit konting importansya, kahit konting pagpapahalaga. All Tama ito. Kasi nung April, okay, nung April po nung umuwi ako ng Pilipinas, para suportahan itong si Bongbong, okay? Sige, tawagin natin si Bongbong Marcos ngayon, huwag kuting ng Norte. Kunyari, you know, hindi pa ako nabudol kasi April of 2022. So, naramdaman ko na ito, pagpasok ko pa lang doon sa HQ, uh, kayo dyan, Sir Zoro, Solid Maharlihan, lahat kayo dyan ng mga nakaka-follow sa akin, nakita niyo ako, like kayo nanonood. Pagpasok ko pa lang sa HQ, naramdaman ko na na walang, walang unit team na tinatawag. Kasi, well, although ako sa part ko kasi, di ba, na naimbitahan ako sa inauguration, kausap ko si Liza Ahas, di ba, may mga conversation kami, mga video niya, mga sinesend sa akin. So, hindi, hindi, kumbaga, sa akin, hindi ko masyado naramdaman na uh, wala silang importansya na binigay sa akin. Alright? But, I, ako kasi hindi lang, you know, ang bilang isang tao, no? Ganito kasi yan eh. hindi porket mag, mag, kunyari, magkakasama tayo sa isang uh, isang event, sa isang lugar, o isang buong kwarto na parang mabait ka lang sa akin. 'Di ba? Kunyari si Lisa, mabait na siya sa akin, tapos gusto gusto ko kasi siya lang mabait, pero dito sa mga kasama niya sa loob, i asshole siya. So pag gano'n na nakikita ko, meron na akong sa, sa isipan ko na, ay, na, bakit gano'n? Magtatanong ka bakit gano'n? Bakit ka sa akin ka lang mabait? Ibig sabihin, hindi ka totoong mabait. Kasi ang tunay na mabait at may pagtanaw ng utang na loob o nagbibigay ng importansya sa isang tao, hindi lang dahil maganda ang postura mo o dahil galing ka ng Amerika o galing ka sa tanyag na pamilya or for whatever, pantay-pantay ang tingin mo. So nung time, uh, hi kay Miss Elizabeth, I hope mapanood niya ito. Hindi ko siya na, hindi ko na -me yan, pero nag-like-like at nag-comment-comment ako sa kanya naramdaman ko pagpasok ko pa lang doon na talagang walang pagmamahal ang HQ doon sa tao sa labas. When I say tao, yung mga loyalistang mga mas matanda pa sa atin na sinamahan si Bongbong okay, sa kanyang electoral protest. 2016, not only that, sinamahan ang kanyang ama at lumaban itong mga elderly na mga loyalista, totoong loyalista, even nasa Hawaii pa sila. Ano ang sabi ko dun sa mga tao sa loob, mga kababayan? People that I know. Sabi ko, bakit ganun? Sabi ko, ganon, Bakit ganun? Ang dami-daming pagkain sa loob. Bakit hindi binibigyan yung tao sa labas? Yun ang una kong, yun ang una kong nakita. Kasi ba diba, when you say unit team bilang isang tao, when you say nagmamahal ka sa kapwa mo, hindi ka lang nagmamahal sa kaibigan mong mayaman nagmamahal ka sa lahat ng tao, especially during the campaign. Ngayon, uh, napan uh, napanood nyo na rin ito, nagbigay ako, hindi ko to sinasabi mga kababayan para magyabang ako na nagbigay ako ng pera. Pero nagbigay ako dahil naaawa ako dun sa mga loyalista. Ang iba nga dun, I think may nagsabi sa akin, nung uh, nagbigay ako ay, I think one, five, two, five. I forgot kasi maraming pagkakataon nung time na nandun ako sa Pilipinas. Ano ang sabi ko doon? Sabi ko, wala po kayong paggayon, kawawa naman kayo, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi po ba kayo binibigyan? Ay, hindi po ma'am, dadadada. Da, da. Saan pa po kayo galing? Sabi niya, sa Cavite, ganun, ganun. So mayroon akong pera sa bulsa ko, pero kasi ready talaga ako, peso. Sabi ko, bumili po kayo ng hamburger. Sabi ko, uy, maghati-hati kayo ah. Ganun, kasi nararamdaman ko yung tao yun eh. Supporters yon. Hindi mo, hindi ko yung binigay dal. Hindi mo pakakainin yung tao, hindi mo bibigyan ng tao dahil bayad ang pagkatao nila o sila. It's like an initiative, like a token of appreciation dahil may dahil ran kayo. Yun yung nakita ko. Ngayon, sinasabi ni Ms. Elizabeth Oropesa na nakikita, sabi niya nakikita ko kung sino-sino ang binibigyan nyo ng importansya na wala naman noon. Exactly. Kasi ngayon ang nakapalibot, actually ang nakinabang talaga sa mga sa laban ng loyalista at sa laban ni Amy at ng kanyang pamilya minus da mga mga sabit. Mga sabit, when I sabit, yung mga ilos. Ang nakinabang talaga itong lalo na yung ahas, si Lisa Smugs na sangkot ang nakikipag sa mga smugglers. Okay? at nakikinabang kumakamkam. Alam niyo na yan siguro i, i ano ko lang, i-recap ko lang. When first time na nakanood sa akin, tignan niyo yan sa akin mga video sa channel natin. You know what, Ang nakikinabang yung sumisip-sip na sasabihin kay Lisa na, oh, you're so beautiful. Oh, I love you. You're so sexy. Eklabush. Kasi uto-uto yan. Ang nakinabang sa laban ng mga loyalista, okay, ay yung mga taong wala doon nung sila ay kailangan ng suporta. I don't think ang minimin dito na ni Miss Elizabeth, dahil may mga nagpapakalat kasi ng fake news na siya daw umiiyak dahil hindi siya na sa sona ang babaw at itong mga taong nagsasalita in sinasabing insemada I don't watch them I don't have time for dobiots okay sila ang malungkot ay utusan sila ng presidential communications mga kababayan ang presidential communications ay nung bago nagdrama-drama si Paul Soriano ay control yan ni Liza Araneta. So yung mga tumitira kay Miss Elizabeth Oropesa sa akin at sa iba pang lalista ay mga bayad ni Cheloy. Binibigyan niyan sila ng allowance kasi once, once last year ay gusto nila akong uh, maging part nung hindi ba ako nag-open tungkol sa, sa totoong nangyayari. Nung hindi ko pa na tinray tinry nila akong i-win back. Sabi ko, no. Sabi ko, I will stand for the truth. So ngayon, tama ka. Ang binibigyan ng importansya ngayon, dahil nga si si Bongbong ay lutang. Dahil in fairness, alam ko wala siyang control. Kasi lutang siya lagi. At under-desire siya. Kaya, Miss Oro, we have to understand now. Nawala na talaga yung loyalistang, y y y yung Marcos na senior na minahal mo, na minahal natin. 'di ba? Imagine nyo, during electoral protest, ando doon ako. Ni piso, ando doon si Miss Elizabeth, ando doon si Beverly Salviejo, ando doon si Dulce, ando doon yung mga fake, you know, the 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 Nandiyan sila bago nga ako kasi mas medyo bagets bagets ako pa ng konti sa so kanila. Bago pa ako nandiyan sila. Naging ano lang prominent lang yung pagmumukha ko because of social media. But before, Jaryo pa lang, radyo pa lang, nandiyan na yung mga yan. But in fairness naman, love, you know, and si Miss Ivy Marco si Senator Ivy Marcos na, you know, pino, na ino-honor sila at uh, talagang ino-honor yung support nila. And that's good for Senator Ivy. And I know Senator Ivy is really good at taking care of people. Sinasabi ni Miss Elizabeth na pasensya na ang sakit-sakit lang sa dibdib. Mahal na mahal namin kayo. Umiiyak siya. You know, ako hindi man ako umiiyak sa inyo nang nakaharap. But there are times last year before ko po binuksan yung bunganga ko dito para magsalita ng, ng not really against it. This is factual. Sa kanila, ay pinag-isipan ko ng sampung beses. Unang-una, sabi ko, ano na lang ang sasabihin ng mga kinalaban ko na mga dilawa noon. Ako, kinalaban nila ako. They even gang up your lola here in uh, in Los Angeles. So ngayon naiintindihan ko 'yung sinasabi ni Miss Elizabeth, ang sakit-sakit sa dibdib. Masakit talaga sa, sa, dibdib. Alam niyo, ulitin ko po umuli. Walang ginawa sa akin si Liza Araneta Marcos. Wala ring ginawa si Bongbong sa atin sa akin. Sa halip may mga paeklabush pa silang recognition, may mga pabola-bola -bola pa sa akin, mga greetings nakita niyo yan eh mayroon pa mga message, you know, mayroon kaming personal ni Lisa Marcos Araneta, a.k.a. Smugs Ahas, na conversation. In-invite niya ako sa inauguration, nandiyan ako, inasikaso niya ako nung umuwi ako, and everything. Kung totoosin, dapat kung ah, kayo yung nasa pwesto ko, yung mga uh, mga uh, ensimada, dugyots, o people na nagkikisa sa kanya, hindi kayo magsasarata kung ang intention ninyo is vested in, you know, for your personal interest. Ulitin ko po muli. August, nung nakita ko, well, actually, nasa Pilipinas pa lang ako, nakita ko na talaga yung mga eksenang hindi maganda. Ito, number, ito, huwag tayo pumunta ng August. May 9, ulitin ko ulit. May 9, nung countdown, inimbitahan ako dyan. Ni Lisa, doon, alam niyo pa ulit, doon sa issue, doon sa kabila, basta doon. Okay, sa countdown, doon sa secret voting machine niya. Inibitahan niya ako. Tutuusin yung iba noon, yung mga nakikisas, di ba? Proud pa, ganito. Ay, inibitahan ako, ganyan, ganyan, Dadadadada. So, uh, during that time, sabi ko naman sa inyo at nakita niya sa video, sabi ni Lisa sa akin, Maharlika, you can uh, ano, take a video like after 9 o'clock. wag muna mga 7, 8, 9. May documented yan, pinakita ko na lahat sa inyo yan. 9, so nag-vlog ako, nakita ko. Nakita ninyo. So mga palangga, ulit-ulit din ko siya, sabi, overflowing po ang mga alak even though it's liquor ban. Okay, issue yun. Dapat ka parusahan kayo mga ginawa nyo noon eh. Liquor ban yun. So, ako, ulitin ko ulit, during that time, overwhelming, I'm so happy. Kasi nanalo na tayo eh. Ito yung after, you know, binod, uh, inano yung mga Marcos for 35 something years, parang, hey, this is it, panalo na tayo. So, during that time, hindi ko na alam kung liquor ban ba or what. Okay? Hindi ko na naisip yung mga batas-batas na gano'n, di ba? So that was May 9. So nakita ko ang pagkain, buffet, di ba, sobrang bonggam-bongga -bongga and everything, mga kab mga kababayan. So nadudun ako, nakita niyo lahat yun. Hanggang sa nananalo na si Kuting. Naalala ko pa, sabi ni, uh, sino kapatid niya? Si, uh, si Irene. Yun know, na eh. Tapos sabi niya, oh, sabi niya, parang sabi niya, parang uh, hindi, parang she's not, parang uh, parang complacent na mananalo na si Bong gusto daw niya parang 11 uh, si 11 millions daw I know 13 millions with 13 millions na lamang yun ang natatandaan ko kay Irene it's not secret voting it's secret counting pala not voting uh, nagbibilang not, not voting I will stand corrected it's secret counting All right. so na nakita ko yun mga palangga andun si Rogando, si Madam Ellie yung niya So kami yun, si Joe, si uh, Joe Smith, doon kami. Mm. Sabi ko, sabi ko sa kanila, kami talagang, bakit ganun? Sabi ko, nag -e enjoy sila. Sobra overflowing yung pagkain. Sabi ko, yung mga loyalista doon sa baba, kawawa. So that's why, uh, si Sas, kami, kaming apat, lima kami, nag-decide kami na bumaba kami. Tumutulo yung, I mean, hindi tumutulo literally yung luha ko, pero emotionally pa lang nasasaktan na ako. Sabi ko, yung mga nasa age ko sa baba, nagdiriwang sila, tuwang-tuwa sila. Mga loyalistang matatanda, yes, nanalo na si Bongbong, ganyan-ganyan. Bumaba kami doon. Nandyan po yan, documented din, nandyan sa mga flat channel ko. Bumaba kami doon. Niyayakap ako, ako bilang isang, syempre kahit papano, marami akong kinakalaban sa dilawan uh, dilawa noon. Pwede nila akong gawa ng masama. Pero hindi ko inalintana, hindi namin inalintana ang bumaba doon para makiisa doon sa mga loyalista. At yung puso ko kinungurot dahil sabi ko, ang dami-daming pagkain sa taas, walang ni isang nakaisip na bigyan ng pagkain ang mga loyalista. Actually, think dalawang beses, tatlo beses kami bumalik. Maybe dalawa, tatlo. Anyway, nakita nyo naman yon Kami nila sa gumasos kami ng pera, bumili kami, nakita nyo yung pinakain namin sila kasi hindi ganun yung loyalista eh. Even, let's forget about the word loyalista. Hindi ganun yung tao. Pag sinuportaran ka ng tao o tinulungan ka ng tao na magpipayback ka. Pero hindi naman ibig sabihin na nagpipayback ka, ibayaran e na yung tao. Like ako, if you do good sa akin, di ba? Like yung mga palangga ko, ba, back in, uh, nung umuwi ako, mayroon ako meet and greet, di ba? bonggam bongga 30, 30 lang naman. 30, 30, more or less 40 katao, right? Rose, nandoon kayo. Ito yung mga loyalista na mga bata pa nga. Yung iba, may mga mas matanda sa akin na nagbi message sa akin, Miss Marlica, magkita naman tayo pag umuwi kayo sa Pilipinas. So ito yung mga taong constant na nagbi message sa akin na alam ko wala akong, walang threat sa buhay ko. So ginather ko sila sa pampang, Uh, basta sa isang buffet sa Mega Mall, ginather ko sila, spending my own money just to say some, like, say thank you, mga palangga. Thank you. At ito yung nihugot ni Miss Oro na nakikita niya kung sino-sino. Pero ano ba naman yung mag Di ba? ng like yung mga loyalista na lang. Loyalista na mga artista. At iyong mga matatanda. Na elderly talaga. Pwede naman, imagine niyo during electoral protest, doon sila sa harap ng Korte Suprema, na, ng Comelec. Okay? doon sila sa Comelec. Si Kuting ginagamit yung mga loyalista na yon. Si Bongbong ginagamit yung mga loyalista na yon na they're there, da, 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 Pero sa zona mo, wala. Pwede mo namang imbitahan yung mga leaders na yon. Di ba? Well, wag na, to, wag na tayong lumayo. Okay? OFW, Nanay Rosita, so, ko, baka makalimutan ko. Nanay Rosita, oh, hindi ka pa nakakaupo, bong-bong, kuting, mga jutang genemize ninyo. Nanay Rosita, na isang loyalista taga Tondo na pinuntahan ko sa Tondo, sinurprise visit ko yun. Kasi gusto kong ibsan yung, hindi pa ako nagsasalata again sa inyo, mga buwaka ng ina nyo eh. <laughs> gusto kong ibsan yung kakulangan ninyo spending my own money nung natumba si Nanay Rosita Marco Araneta. Lisa Araneta, buha ka ng ina ninyo. Sabi ng leader, may natumba. Nadula si Nanay Rosita. Dahil kasi matanda na si Nanay Rosita, ginamit nyo pa siya sa inyong vlog. Ni isa po mga kababayan, kaya dito nagsimula lahat ng puot ko. Not because hindi ako nabigyan or something. Wala silang ginawa sa akin. Gusto ko iklaro yan. Binigyan nila ako ng tamang trato nung umuwi ako dyan. But never, ako nang hingi ng kahit anong piso sa kanila. Wala silang binigay sa akin na piso. Wala rin silang inoffer sa akin at hindi ko kailangan dahil ang support ko, sabi ko, it's unconditional. I'll talk about my support before dito pa sa Amerika. Okay. Kaya naramdaman ko tong, yung, yung, yung uh, sinasabi ni Miss Oro na ang sakit-sakit sa dibdib. Bago pa naramdaman ni Miss Oro yung sakit-sakit sa dibdib niya, naramdaman ko nang dudun ako. Sabi ko nga kung sarili ko lang ang inisip ko. Wala akong pakialam sa mga loyalista. Nakakikisas ako sa kanila. If I am only for my personal interest or, you know, um, uh, sisip-sip ako o kukuha ako ng project or whatever, utu-utu si Liza. Siya isang utu-utu. Kaya siyang manipulahin. Kaya napapanipula nga siya ni Taning Pinoy. Nakasabot na nila ngayon sa kanilang mga ilegal. Kahit na mismo itong Taning Pinoy na ito ay isang scammer at ano pa, nag uh, tawag dito nagsabi na ipalilibing si Marcos that was 2017 18 anyway okay ito yung sinasabi ni Elizabeth Orpesa na ang sakit-sakit okay i will talk about ang sakit-sakit sa dibdib when i started speaking up ang sakit-sakit sa dibdib ulitin ko po ulit kasi yung iba hindi to alam noong nag voice message si Liza Araneta Marcos kay Pebbles Cunanan, a.k.a. Uh, Pebbles Talakera, na pinipigilan niya si Pebbles na magsalita sa social media against kay Argenieto or taning Pinoy na may sinto-sinto. Nag-aaway yung dalawa. Hindi ako kasali sa away nila. Okay? Kami ni Lisa, nagme-message kami, we're okay. We're okay, walang problema. Nagsumbong ito sa akin si Pebbles, sabi niya na, sabi niya, message ako ni Lisa. Actually, yung message ni Lisa, dahil lamo siya sa alak, lamo siya sa pulburo, napunta sa akin. You have to know this, mga kababayan. Nagkamali siya ng message napunta sa akin. Para dito sa mga bagong ano, uh, bagong mga pasok dito sa aking uh, channel. Ayano, oh. nakita niyo ba yung mga FLM? Um, Ayano, oh. nakita niyo ba yung mga message yan? Ayan po, gusto ko lang i-share yung mga message namin. Ayan, may message ako sa kanya, may mga ayan, 'yan oh, mga conversation namin in the past. Ayan, ayan, imagine mo, 2020 nagme-message nag -me siya sa akin. Rudy Giuliani uh, talks about Smartmatic. Look at this. Yes, Madam, sabi ka, I watched it. I told AJC, that's Aunt Anthony Glennchang, maybe we can write back to Trump campaign and volunteer. Da da da. -da. O, tignan mo yung mga message namin. That's it, that's about electoral protest. Ay, hindi ko yung binubura. That was electoral protest na magkakasama kami. So, going back, sa part ko, balik talaga kay Pebbles. Sabi ni Pebbles sa akin, actually, we're not, si Pebbles, nakilala ko yan nung inauguration lang. Alam mo, ito, sinabi ito kay Mother Pebbles, hindi ko hindi ako masyado titiwala sa kanya kasi kaibigan siya ni Taning. Baka ako mamaya utusan ni Taning. Yeah, Mother, you know that, Mother. Sabi ko, Baka mamaya, you know, may pinag ano na ako ng dalawang ito, di ba? Tapos naghahanap lang pala ng butas para tirahin ako. Yun, yun talagang thinking ko. Pero na nakita ko na si Pebbles ay tinitira ni, ni nag-aaway sila ni Taning tapos kinakampihan ni Lisa. Doon na ako nakialam na parang what the heck? Bakit po pinipigilan? Sinusuppress mo si Pebbles Kunanan? I'm talking to Lisa. Sabi ko, bakit sinusuppress mo si Pebbles Kunanan na magsalita sa kanyang social media? para bakit mo kami pipigil? Bakit mo siya pipigilan? Okay. So ano nangyari? Naawa ako kay Pebbles kasi so, si Pebbles ay yan, mas maedad ng konti sa akin si si, si, si Pebbles sa Lakera. Nandando doon din siya. Isa din siyang uh, isa din siyang talagang loyalista din. Do so, sabi ko nang gano'n, sabi ko maybe we can talk to Amy. da, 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 da. So ako, ako personally kinausap ko si Manang ng talaga sa, sa cellphone. Manang sabi ko ano nangyayari? Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit maybe you can do something? Bakit ganito? Yung mga loyalista, bakit ganyan? Pasa walang unity, miss. Ang ang sagot talaga ay you know, for alam ko na mapapanood si Senator Imee ito. Ano sabi ni Senator Imee sa akin? Mahalika, wala akong power. Nandito lang ako sa tabi-tabi. So sinabi ko kay Pebble, sabi ko, kung wala si Amy Power, paano na lang tayo? <laughs> sabi ko, paano na lang tayo? Mga ganyan. So ako, uh, tumayo po ako kay Pebbles Kunanan, kumampi ako sa tama. Kasi pinapatahimik siya ni Lisa na wag daw awayin si ta wag daw magsalita against kay Arjen or taning na pinapaaral nila ngayon sa London gamit ang pera ng bayan. And I will talk more about tandem ng dalawang to kasi may na discover tayo. But sa ibang vlog yan, let's focus dito kay uh, Miss Elizabeth. Ngayon, sabi ni Miss Elizabeth eros, pe, sa, sa kay, kay Bongbong, hindi niyo man lang parang sabi niya, sabi niya parang hindi niya lang man kami nabigyan ng importansya nang may ma-report man lang kami sa tao kahit man nang nagbigay kayo ng konti importansya sa leaders. Totoo yun kasi may mga leaders po ang mga loyalista. Kung matino, okay, ang PR ni Kuting ng Norte, ang presidential sa Tumins, kung matino kayo mga buwaka ng inan nyo, inalagaan nyo yung mga core group ninyo, yung mga loyalista, hindi yung mga dogyot, yung mga ensimadang mga bang uh, amoy ano kulob. <laughs> 'Di ba katulad ni well, you know, it's not really pang mimentas, pero titig mo 'yung mga pagmumukha nila. Kung ano 'yung reflection ng mukha nila, gumagastos ang gobyerno diyan, binabayaran ninyo. Yang mga 'yan, binibigyan niyo ng allowance, nag-aaway-away pa para lang awayin kami katulad ni Elizabeth Oropesa. Awayin ako pero kasi ako, matibay ako sa ganyan. You know why? Kasi hindi nila kayang ibagsak ang sa taong nagsasabi ng katotohanan. Right? Glenys, thank you so much. Ngayon, okay, another thing, December of 2022, nung hindi pa ako ganito, na sobrang maraming nalalaman sa loob, wala pa, hindi pa dumadaming puting ahas, nung inimbita ang mga loyalista, na ano doon yung mga insimada vloggers, yung mga dugyot, nandoon din yung mga elderly. Doon pa lang, ipinagtanggol ko na itong mga insimada na to eh. Pero, you know, Iba yung ano nila, utak nila. Eh. Once, once kasi na nabayaran ka, wala ka talagang dagal, wala kang prinsipyo. Ipinagtanggol ko sila dahil ang comparison, same day yung party na ipag-imbita sa mga loyalista din sa media. Ang media, may pa-smartphone, may pa-TV, may pa-motor, may pa-pera, may pa-envelope. Ang mga loyalista, kasama yung mga dugyot vloggers, ensimada lang. Kaya ipinanganak ang salitang ensimada vloggers. Pinaglaban ko sila. Sabi ko, bakit insimada lang? Bakit ito lang? Bakit kusan lang? Bakit kapilang lang? Eh, Pilipino tayo eh. Kahit ako, kahit sa Amerika, ako palang da. I'm not for that, you know, mga mga Danish-Danish. Well, sa, sa pag nagkakapi-kapi ako. Pero once na nag-invite ka, dito kami, pag may mga event kami, palang hindi kami nag-serve ng mga, mga ano, mga tinatinapay lang. May kanin, may ulam, lahat ng Filipino dishes kung pwede mong ilagay nandoon doon, may pansit, may may dinuguan, kaldereta, adobo, lahat ganun. Filipino kay pakakainin mo na mga tinatinapay lang, mga Danish Danish e eklabush. Pero ang ang mainstream media may pa-cellphone, may pakamka, may pakimkim. Tapos mayroon pa silang uh, tupaga, ang layo ng trato. Kaya ako bilang isang loyalista, na not, not loyalista na eh. Bilang isang tao na, I don't want use, I don't want to call myself loyalista anymore. Diba? Bilang isang tao, nakita ko yung comparison. Sabi ko, hindi ito tama. Hindi ito ang tamang trato sa tao. Kaya diba, nakita niya naman kung ano ng pinagagalingan ko ngayon. So, ma sinasabi ni Miss Elizabeth na mahal na mahal namin. Sabi ko nga, ang pagsuporta namin kay Kuting, parang pag-ibig, na naliloko ka ng jowa mo, na sinuportahan mo, binigay mo lahat. Dahil akala mo, 'di ba? Akala mo pareho kayong nararamdaman. You know, pero yung pala lolokuhin ka lang, gagamitin ka lang user. Hindi ko naman sinabi na itong mga sumuporta dito ay bigyan niyo o imbitahan niyo lahat diyan sa uh, Malacañang. Pero actually doable. Kung iniimbitahan ni Lisa diyan sa uh, Mansion diyan sa ano, Goldberg Mansion sa Malacañang, ang mga dilawan, ang mga Jodi Adiktos, Benedictos, kolboronik, and everything na mga taong dilawan, daw na mga dating kumutsa sa mga Marcos, nandiyan, umiinom, lumalamon, overflowing ang paglamon, gamit ang pera ng bayan. This is doable also sa mga matatandang loyalista na imbitahan nyo din. Dahil ba sila ay hindi sila nakadamit, na parang, you know, no, nakabonggam-bongga? So ang tingin nyo sa kanila, mababa? Dito ka nagkamali, bong-bong kuting kasi mismo yung kapatid mo. Ito nga eh, yung kapatid mo si Amy Marcos. Ito pa isang katanungan ko, May 9 doon sa secret counting machine na nandoon ako, hinahanap ko si Amy. Hinahanap ko si Amy. Yung nag-uusap bakit wala si Manang Amy? Ganyan ganyan, yun itim, bakit wala? But I know exactly, hindi, bago pa nangyari, I, know, I, I, I had a feeling na, talagang hindi siya welcome doon. Dahil ayaw ni Lisa doon. Kasi itong si Mel Robles at saka si Taning, mag magka, magka ang mga bituka niya, nando doon, tandang-tanda ako sinabi ni Mel Robles sa akin, oh, ang galing ni Lisa, no? Sabi niya, siya ang may gawa nito. Itong mga secret counting machine, siyang author niya, ang galing nila, iba rin si Amy. Kumbaga, si Mel Robles na yan, si Langkana yan, ayan, na nagbigay doon ng 30 million na donation na campaign fund, na doon siya. Ayan, temon, nakikinabang. Okay, nakikinabang sa pagkamkam ng pera ng bayan pinipraise niya si Lisa sa akin. Sabi ko, yes, she's good, ganyan-ganyan. Pero kasi wala ako, ako personally, as a Marco supporter, pare-pareho ang tingin ko sa kanila. Hindi ako pwedeng, para sa akin nito, hindi ako pwedeng magkikiss as ako kay Lisa, which is never ko ginawa yon. O kay Bongbong, tapos kay Amy, ganun din magkikiss. No! Kasi wala akong gustong mangyari. Wala akong, I mean, wala akong personal na hiningi sa kanila. Alam nila yan. Even during the campaign, mga kaibigan, pag namibigay ako ng paraphernalias, Sinasabi ko BBM BBM pera ko yun personal like you nung nag nung nag nag, uh, nag event ako dito nagda-drive ako ng Las Vegas ini-invite ako ng mga tao doon I'll tell you about Las Vegas uh, moment Dinadrive na dinadrive ko papuntang Vegas Nahingi ba ako ng gasolina doon sa mga nag-invite sa akin Nanghingi ba ako ng paggasolina kay Bongbong hindi, pero yung ibang mga group dito sa LA na mga mga loyalista, binibigyan, may nangingi doon. Pero ano ang sabi ko sa mga group ko? Don Rolando, na dyan ba si Don Rolando? Ronti, na nandiyan kayo. Uh, <clears throat> basta lahat ng mga palangga ko. May nagtanong sa akin, palangga, pwede ba tayo makahingi kay, ano, kay Manong Bongbong? Yan yung term. Ay, sabi ko, hindi natin kagawin yan. Sabi ko na ganun. Tsaka, hindi ako manghingi sa kanila. May pera naman tayo. Pwede tayo mag-share-share. Mag, ano, mag share, -share hindi ako kasi ugaling manghingi. Kasi once na manghingi ka, parang you're supporting them para manghingi ka, ganyan-ganyan. Unless siguro kung may kusa talaga sila na, oh sige, mahali ka ito, para to sa group, maybe, you know, pero walang ganun. Pero ako kasi, ang mentality ko when supporting them, sabi ko, hindi ako manghingi ng pabor sa mga to. Kasi gusto ko maging halimbawa, kasi nga, balljack tayo ng boljak sa mga politiko na bayaran sila. ba diba? Kaya sila sumusuporta dahil nakikinabang sila. Gusto kong baguhin yun, yung imahe na yun. Kaya yung mga tao dito sa LA na mga Marcos supporters, siya sabi nila, wala pa tayong ganun. No, magchipin chipin chipin na lang tayo, mag mag tayo. Ito, you have to know, I think hindi ko pa na-share. Mismo, nag ako mismo nung first, no, no, not first, December No, November. Nung second event ko na nangampanya ko kay Kuting, November of 2021, maliban sa, hindi alam to ng mga kakamasamahan ko, nagbayad ako ng $500 para sa photographer para makakuha siya ng magandang angle para maipakita sa tao kasi I'm not good in, you know, wala akong, ano, wala akong galing sa, tsaka busy ako so wala akong photographer. So nagbayad ako, nakita yun ng mga tao, nagbayad akong $500 pesos para lang ma-capture yung yung ganda yung iyak ng tao, yung emotion ng tao. Nakita niyo yun eh. Ni, hindi ako nanghihingi sa kanila kung tutusin, pwede ako kung taturo daw kayo sa mga man, mga mandurobo diyan. Oi, pending naman kasi ganyan. No, pero ano ang sabi ko no hindi tayo manghihingi. Patunayan natin sa mga Marcos na tayo ay tunay na supporter. Tayo ay hindi tayo nanghihingi kaya kami, yung mga banda namin, we spend money. Pero yun yung pinagsama-sama namin kaya kami may entrance fee like $50, $55, by forgot na, $50 by entrance. Yung mga perang pinaningil-ningil namin, doon sa mga mga umatin doon, may pagkain kami, sobra bongga kami, may may ano kami, may mga pasayaw. So, yun, nakita niyo man, pera yun na pinagsama-sama. Ni piso, walang binigay ang Marcos doon. Kasi gusto namin ng change. Ano yung change na ibig ko sabihin? Change na kami yung mga supporters na hindi humihingi ng pera sa kanila. Ang kapalit na hinihingi namin, gumawa sila ng tama sa bayan. Yun yun mga ka, mga kapalanga. Yun yung punto natin. Ngayon sabi ni Miss Elizabeth Oropesa, na sana nagbigay mo lang ng kunting pansin para may ma-report kami sa tao. Yun na nga sa mga leaders. Sabi niya, hindi mo sabi ni Miss Elizabeth, hindi mo ako kaaway, kakampi mo kami. Exactly mga palangga. 'Di ba? Ngayon, uh, you know, sabi ko nga sobra wala kayong utang na loob sa inyong mga supporters. Hindi naman sinabing bigyan nyo sila ng pera. Tama siya, bigyan nyo ng pagmamahal. Kung kaya nyo i-appoint ang mga sindikato sa gobyerno, di ba? Panahon lang ang hinihingi ng mga like Nanay Rosita na inilapit ko, ulit-ulitin ko si Nanay Rosita na taga-tondo, na inilapit ko kay Romualdez, kay Pinky Romualdez, inilapit ko sa lahat, kay Bibot, Nolan, inilapit ko sa inyo yan, may message So kayo na pwede, maybe we can help. Wala. Alam niyo kung sino nagbigay? Si Attorney Vic Rodriguez pang nagbigay kay Nanay Rosita dyan. Diba? Nakita niyo yun? May, uh, I think sa mga staff niya na nag-message, kinuha yung number ni Nanay Rosita. Eh you hindi know, dumaan sa akin ang tulong. Sabi ko, oh, thank you naman po. Da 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 da. Then bin pinorward ko Natulungan. Tapos maliban sa tulong ko, at tulong ninyo yung mga palangga ko nagbibigay kay Nanay Rosita. Natumpa ngayon but good news si Nanay Rosita po mula sa pagkabagsak niya dahil sa tulong niyo, tulong natin. Nakalakad na siya. Nang binisita ko sa tondo, nakita niyo naman naka bedridden. So anyway, so naintindihan ko yung pinanggagalingan ni Miss Elizabeth Oropesa. Ngayon, Oh, ngayon itong mga loyalista na ito na ngayon potok mga mga ngayon lang ano mga you know mga gusgusin para sa pera nag-aaway-away pa nga sila sa munting pera. 'Di ba? Dating <laughs> my god. Nakakaloka pero uh, you know what? Ah uh, kaya it, nakita niyo ngayon ito. Kache-check ko lang may nag-send sa akin. Tignan mo. Nakita ninyo kung ano yung ginawa mo, Bongbong, -bong, dahil mahina ka eh. Dahil wala kayong puso sa totoong Pilipino. Meron lang kayong uh, pakitang tao dun sa mga taong, maliban sa nagbigay sa inyo ng milyones, nagbigay kay Lisa, dun lang kayo tumitingin. Pero yung tingin nyo na mahirap, na walang maibigay sa inyo, wala na kinalimutan yun na. Pero yung mga nagtulong sa inyo, yun ang binibigyan nyo ng mga, il, mga posisyon kung paano kam kami ng tao. Ako, ang hinihingi ko lang para sa mga Pilipino, totoong serbisyo. Kasi I'm okay here in the States, darling. I can travel the world if I want to. Na hindi ko kailangan magnakaw sa gobyerno. Nakita nyo naman yan. Swipe-swipe lang swipe ng card. Hello? So ngayon, nakita mo ko tingin you know, na three days ago, may pinong sila. First year highlights, Bongbong Marcos. Nakita mo kung gaano ang impact? Ilan ang viewers mo? 15,000? Three days ago? Nasaan na yung 31 million mo? eto yung na, na, ito yung totoo. Kasi alingan mo, oh, ayan oh. First year highlights, first year ng kasi Fifteen. alingan. 15 dati. Dati nung no, hindi ka pa hindi pa bumabango ang pangalan mo. 'Di ba? Kasi maya-maya mini-message niyo ako. Rodolfo Samson, thank you. Mini-message ako kung pwede kang interviewin. Si Lisa, yung mga, yan, sila France na mga sangkot na ngayon sa mga pangangamkam. Mini-message ako, Miss Maharlika, kahit drive ako sa freeway, tinatawagan mo ako, Lisa, nag i ka dahil malungkot ka, nakainom ka. Ay, Marnica, thank you for supporting my family. You know what? Da -da -da -da. -da. Emote ka na. Tumitigil ako sa fort, which is very dangerous. Tumitigil ako. Mapakinggang ka lang. Dahil, you know, para sa akin, true friendship yun eh. True para sa akin, kaibigan ito eh. Di ba? Pero never ko naman pinagmamalaki yan. Kasi paano ko naman kayo pagmamalaki kayo? Hindi ko kailangan ng kaibigan na politiko kung binabalahura ang bayan. Binabalahura ang Pilipino. Sa lahat ng mga kasinungalingan, no, na benson ko rin sa DA. Recently, may nagsend na video yung uh, mga farmers sa uh, Bisaya, sa ano, um, Dabao man yun, na yung kalabasa, yung mga kalabasa nilang paninda, binabarat ng mga mamimili, trade pesos lang daw. Ang bilis sa kanila, paano naman daw sila mabubuhay? you know, yung pagtatanim nila, 3 pesos lang ang uh, bilis sa kanila per peraso ba o per kilo? I don't know. Per, iper peraso yung kalabasa. Tapos parang ang laman ng video na pananawagan sa Department of Agriculture. Tapos ngayon yung sona mo, alingan mo na gumanda ng agrikultura. Pero may mga taong umiiyak, may mga farmers. But anyway, let's go back dito kay, ano, kay uh, Miss Elizabeth Orpesa ah uh, ha. Hmm. Okay, so nabanggit ko na yan. So tignan natin dito kay ano, uh, yung Anonymous Elizabeth. Ano ang sabi niya dito? Alam mo, ramdam-ramdam ramdam ko siya. Kasi ganun din yung nararamdaman ko nung binasura nila yung mga taong tumulong sa kanila. Ang dami pong pinangakuan ni Bongbong, ni Lisa ng mga taong kakilala ko na hindi lang nagbigay sa kanila ng pera, pero during the campaign, magkakasama kami kasi akala namin para kami sa election reform. Number one is election reform. Pero tuso na na wala pa rin. Yun yung mga taong nasa likod ni Kuting. Marami yan sila. Nasabi, ito pag nanalo tayo, aayusin natin ang Comelec. Ito dito kayo. Ito magtulungan tayo. Di ba? Kaya buha ka ng ina. Ito yung pinagagalingan ko. Dahil walang binigay itong mga taong to di serbisyo lang nila, time nila during the election. Walang binigay katulad ni Scalier. Walang binigay katulad ng mga ibang mga donors. Kaya kinalimutan na nila magsasama siyempre ang loob ng mga yun. Kasama niyo sa campaign Kasama niyo sa meeting. Parang ganito yan eh. Nagninegosyo tayo. Parang ganito oh. Magnegosyo tayo ha. Marley Cass Peanut Butter. oh, ito, ikaw. Ikaw in charge sa ganito. Ikaw, ganyan. Da Tapos nag-sales na ako ng $30,000 a month. Yung mga katuwang ko, dinarobo ko na. Ay, hindi na ako. Mita na ako ng $30,000 a month eh. bala na kayo kakalimutan. Parang tatawagan niyo ako, dead man, dead. tatawagan niyo ako, dead man, na lang kayo. That's not how you take care people whether sa, company, sa, sa sa isang uh, sa politika o sa isang sa church o sa kung saan man sa uh, trabaho hindi ganoon ang pag, pag pag take care ng tao especially to those people na nagmahal sa iyo na loyal sa na nandoon sila nung wala ka eto yung pinanggagalingan ni Miss Elizabeth Oropesa one day sabi ni Miss Elizabeth Oropesa Uh, kinatay na ang pagkatao ko ng mga kapwa ko, loyalist ko, no. Dahil lang sa pagtawag ko ng pansin mo. Talking to bongbong. No, Miss Elizabeth. Uh, Ma'am, cheer up. I love you. You know, bata, ka, ba, bata pa lang ako, ano ka na. Elizabeth, rupesa ka na. Hindi nila kayang tanggalin sa'yo yan. At yung, yung puso mo, yung mga charity na ginagawa mo, Miss Oro, yung sa mga uh, pet, you know, we, we will support you. Andyan ka na, so huwag ka malungkot itong mga nag sa they are just there are nothing. Tinga lang sila o mga surot sila na <laughs> parang mga surot na sumisipsip ng dugo. Na pag wala nang sipsip, wala na. Right? Anyway, sabi ni Miss Elizabeth, magalang po ako galing sa puso ang pakikiusap at pagtanong ko. Pero hindi nila nakita yon, Bashing pa rin ang ko. Uh, hindi ako takot sa kanila. Matapang lang sa social media. Mga duwag naman ang personal at wala namang kwentang tao. Sa tingin nyo, totoo, ninyo silang kakampi. Tama siya. Kasi mismo sa loob ng PCO, nag aaway away sila eh. You know what ang target, ang ano nila? Meron silang ngayong ano, uh, parang operation. They have operation Maharlika. Gusto nila si Ryan ang credibility na. Kasama ka na dyan, Miss Elizabeth. Hindi sila mananalo. Kasi wala tayong Ninakaw sa kanila. Wala tayong hiningi. Wala tayo wala silang makikitang uh, paper trail na nagbigay sila sa atin ng pera. Walang ebidensya na makakapagpasira sa atin. Yun lang ang masasabi ko, Miss Oro. Kaya, cheer up. Ang daming nagmamahal sa'yo. Itong mga sa forget about them. Pero alam ko na gusto mo i-address yung feeling mo towards dito kay Kuting na ito. Wala ni, paglang muna kasi, tignan mo naman si Bongbong, na-overwhelm sila sa power. At dahil nga, what do you expect, Miss Oro? Under saya Ginombag na hindi nga kayang pagtayuan yung kanyang kapatid na si Senator Amy. Kita niyo naman yan, alam niyo naman siguro yan, di ba? Hindi niya kayang tayuan. Sino tayo? Sino si Miss Oro? Sino yung mga loyalista? Na mga matatanda? So, huwag na tayo umasa. Okay, ako, actually, I am so, I am happy. You know why? At least, pinakita ng you know, sa akin ang liwanag. Okay? Ang liwanag na itong Jotang Jini ng sinayangan mo ng panahon at pera ay mga jejemon at kalaban ng bayan at mga mambubudol. Ngayon sa Miss Elizabeth, hindi po ako nag-iisa. Ako lang palagi ang nauuna. Yes! Bata pa lang, you know, dyan na sa kalye ito eh. Nakipagbatuhan, binabato noong 1986. Oh, Kasama, you know, kasama iba pang mga ladies sabi ni Miss Elizabeth, katulad ng panahon pinagtanggol ko ang iyong ama at pamilya. Tsaka lang, susunod tsaka lang susunod ang iba. Ang loyalty po ng katulad ko ay hindi nabibili. Exactly. Like me. Hindi nabibili ang loyalty namin. Kaya kami nga pala yung sinayang nyo. <laughs> sabi ko ba, hindi. Wala kayong, imagine yung mga kababayan, umuwi ako ng April and June. Okay? papuntang Pilipinas, spending my own money. Yung iba dyan, hindi yan uuwi ng, oh, kasi nanalo si Marcos, baka po tayong mga pamasay. No. Kaya taas na ako, taas na ako, na wala kayo silang maibato sa akin. Dahil ni Piso, wala ako hiningi sa inyo. Kapalit ng support ako sa inyo. Ang hiningi ko lang, I mean, hindi ako humingi actually, ang inasahan ko lang, nagagawa kayo ng tama sa bayan. Na totoong ibangon mo ang sektor ng agrikultura pero taliwas imbis na ibangon mo kasabwat nyo pa business partner nyo pa Actually, may binanggit si Amy Marcos recently sa press 1. I'll talk about that maybe later tomorrow. You know what I mean? Alam mo, yun lang ang, ang hope. Kumbaga, yun yung hope ko nung ako ay sumuporta. Pero dahil sa ginawa mo kuting at lahat ng mga nakapaligid sa inyo, mga buwakan ng ginanilan nyo, Pinatunayan ninyo na ang binabato sa inyo na issue ng mga dilawang politiko ay totoo. Kaya hindi ako nangihinayang actually na nag-out nag ako ng ganito. Bakit ako manghihinayang? Bakit ko isis, isistick yung sarili ko sa mga taong dahilan ng pagsira ng kinabukasan ng bayan? Bakit isistick ko ang, ang aking suporta ah, sa kay Liza na kahit inimbitan niya ako on everything? I'm not, ano, yayaman ba ako sa ano niya, sa invitation niya? Hindi. Pwede naman ako yung sa sarili kong kayod. Ang inihiling ko lang para sa tao. 'Di ba? Susuportahan ko ba isang ahas na si Lisa na kumakamkam sa Okada Man sa Okada Hotel? Na nakikialam? Susuportahan ko ba ang isang uh, Lisa na nakakumakamkam sa Bureau of Customs na naniningil ng pera sa mga posisyon at siya ang in charge? My God, darling, no. Over my dead body. Kahit magdildil ako ng asin, hindi ako makikiayon sa mga taong sumisira ng kinabukasan ng Pilipino. Kasi what is the point of, you know, screaming here on social media? Ano ang point ng pagsigaw ko para sa bayan, para sa bayan kung ako, I myself, sinusuportahan ko ang kapagnanakaw nila? Nagyatay. Sabi niya, hayaan, sabi niya, Miss Elizabeth, yan na po. Host, sabi niya, husto na ako, hindi naman ako Diyos. Hindi na ako salalay sa inyong kaluluwa ko, gumagalang pa rin. Hindi na Marcos Loyalist, Elizabeth Oropesa. Yeah. Marcus uh, Marcos Loyalist is BS now. Wala na eh. Wala na yung senior. Wala na rin si Emelda. Nandiyan siya, pero wala nang ano yan. You know, wala nang energy. Wala nang power para paluin niya sa itlog. Kung may itlog, wala. Walang itlog yung sikuting eh. Di ba? 'Di ba? Kasi kontrolado nga siya ng asawa. So this is good, this Elizabeth. I opener sa mga taong nakakilala sa iyo. You know, marami yan sila, marami kami na no more loyalist sa loyalista. We are loyalist for the people. We are loyalist for the truth. We are loyalist for the change and for the betterment of the Philippines. Hindi, you know, hindi kami sarado utak. Nakita mo na eh nagpupulburo na. Kita mo na, kasama na yung mga... Miss Elizabeth, it's good. Ano, uh, napakaganda po ng inyong mga sinabi. Kasi hindi na natin kailangan magpaka-loyalist. Nakasama nila mismo yung mga nahuhuling. Ayan. Gumagawa ng droga sa Pilipinas, sa ge export O di ba? Tama lang di tayo. Ayan o, Si Mark Sayer kasama nila sa New York at marami pang iba. Hindi natin pinanghinay. Ako hindi ako nanghinayang kasi Nakita ko, nabudol nga ako eh. Umaamin naman ako na nabudol ako eh. At I said sorry doon sa mga taong nakasama ko na nabudol. Sabi ko, mga palangga, hindi naman ako nang budol sa inyo. Hindi naman ako ang nagnakaw. Hindi naman ako ang nagluto ng droga. ba? Diba? So, sila naman ang gumawa ng mali. So, anong kasalanan ko doon? Sumuporta lang ako bilang isang Pilipino na akala ko na nag, nag, puno ako ng pag-asa na gawin nila ang tama. Okay. Two days ago, sabi niya, malungkot, sabi ni Miss Elizabeth, sad, kapwa loyalist sa social media lang, nakipaglaban ang tapang mang bash. No, they are not loyalists. Kasi the loyalists that I know, okay, is para, not only for the Marcoses, but para sa katotohanan. So, hindi sila loyalista. Sila yung mga oportunistang surot. Napatikmin mo lang ng konting patak ng dugo, didilaan na ang kipay ni Lisa. Ganon yun. Sabi ni Miss Elizabeth, ang babaw ninyo. Kung akala niyo umiiyak ako dahil hindi ako nabigyan ng posisyon, sabi niya. <laughs> Actually, yung nagpauso niyan, Miss Elizabeth, eh, na tayo ay nag nagsasalta dito dahil hindi tayo nabigyan ng posisyon. Ang promotor niyan, si Lisa at saka si Tanning Pinoy. Yan ang mga kasinungalingan nila na kaya tayo nagsasalta dahil hindi tayo nabigyan ng posisyon. Wala man silang maipakita na nag-apply tayo at nagkaroon tayo ng personal data information sheet. Which is, you know, yung mga, itong mga dugyot, itong mga dugyot, di ba, pinakita ko, I think, three uh, application or personal data sheet na ipinakita ko na gustong magtrabaho sa Presidential Communication Office tapos ang eksperyensya ay angkas. Again, hindi ko nilook down ang trabahong pag-aangkas. Dalmatinong trabaho yan. Pero yung mga ngarap ka <laughs> na magtatrabaho sa Presidential Communications, what? Ano ba ang trabaho sa, sa Presidential Communications? 'Di diba, You take care sa lahat ng mga mga uh, engagement ng pangulo. Anong alam mo? Ang ka sa high school graduate, I am not lo uh, looking down sa kanila. Hindi natin na, na minamalit itong mga ito. Pero you sabi nga, you have to know your place. Bakit ka pupunta? Pwede ba ang pwede ba akong mag-abogado kahit hindi ako nag-aral ng abogasya? Yun yun eh, simply. Pwede ka mag-teacher mag kung hindi ka nag-aral ng uh, uh education? <laughs> Ilagay mo yung, yung, yung sarili mo kung ano yung kaya mo. So, you know, there are, tinga lang sila, Miss Elizabeth. Sila ay mga tinga na makikita mo sa bulok na bagang ni Lisa. <laughs> Ngayon, mm. sabi Miss Elizabeth, 30, 37 years po ako lumaban. Never nag-isip na may kapalit. Ang laban po noon ay harapan, patay kung patay, umuwi kaming duguan, nagtago, may baril at granada sa bag, sawang sawa sa sardinas, halos araw-araw, ulam naming nasa kalsada, or nakikitera, umasa lamang ang mga loyalist noon, na mga nagdodonate ng pagkain, dinukot ako, sinugatan ng blade, ang mga paako, oh my God. Marami pang nangyari na hindi ko na kailangang ikwento. May mga kaso at mga utang. Ayan, kasama ako dyan, Miss Elizabeth. Nakatakas ako at tumira, tumira sa ibang bansa. Sampung taon hindi nakauwi. Namatay na ang dalawa kong kasamahan, ng mga kaikasama, mga kaibigan. Ngayon nyo sabihin sa akin na wala akong karapatang umiyak. Kilala ko sila at kilala nila ako. True. Kapatid na panganay lang ang halos hindi na hindi na malaman ang gagawing pagtulong sa mga namatay na mga sa ng mga bago at sa mga may sakit. Yeah, si talking to Amy Marcos kasi they're really good friends. Ngayon, si Miss Oro Charlotte at Amy. Konting oras lang ang aming hiling, may oras siya sa iba, bakit sa amin wala? Totoo 'yun. Bakit selected? Well, what do you expect? Miss Elisa Besoro, pinili nga nila yung tatlong illegal na importer ng uh, asukal, 'di ba? Without sugar order number 6, the Escaler. Uh, Edison Lee, Sokden Philippines, di ba? So nagpumipili talaga sila yung taong makakatuwang nila sa kanilang masamang bala, masamang ginagawa. So dahil ikaw, ako at marami pang iba, hindi, hindi natin kaya yung ganyang gawain na mga ngamkam o mandorobo sa Pilipino, we are not part of them. And ako, I'm grateful na hindi ako parte nun. Diba? Sabi niya, bakit, sabi ni Miss Elizabeth, bakit sa amin wala? Anong dahilan? Masama bang umasa na sana makahingi ng photo na may dedication? Masama bang mangarap na maimbitahan? Kasi, maimbitahan na katulad ng mga dating umaalipos sa kanila, siyang nakapaligid sa kanya ngayon. Totoo, masakit talaga yon na mo yung umaalipos sa doon sa kaibigan mo, tapos ikaw yung kaibigan na nandoon, dinamayan mo siya sa hirap at ginhawa, tapos ibinasura ka. Totoo yun, masakit talaga yun. Kahit sa real, realidad na buhay, kahit sa kamag-anak, kaibigan, co ko uh, you know parent <laughs> yung mga employee co employees mo di ba sabi niya siya ang gusto naming makaharap masama ba yon hayaan niyo na ang hinanakit ko sa dami na pinagdaanan ko respeto ang to, ng to kung totoong loyalista kayo ang mambabastos ay taga kabilang bakod na gustong may away or mag, mag o mga bayarang tagapagtanggol. yeah naintindihan ko siya hindi man siya you know made na siya eh She's happy. 'Di ba? Sabi ko nga na ikaw ang maging Elizabeth Oropesa na nag na nag nagte-take care ng maraming maraming pets. Ako nga isang pet hindi ko kayang alagaan dito kasi iba naman ang buhay ko dito sa Jamaica. So you know, so ito yung pinanggagalingan ni Miss Elizabeth mga palangga. Kaya yung mga sabi ko nga, forget about the dugyot. Actually, you know, they're nothing. 'Di ba? Tsaka tama lang na hindi ka na loyalista. Maging loyalista tayo para sa katotohanan, Miss Elizabeth. Kasi Itong gobyernong ito, mambubudol talaga. Hindi, marami, marami nag, nagsasabi sa akin na yung mga ginagawa talaga nila. Like OFW. OFW, meron, ulitin ko muli. Okay? Meron kami mga group chats. Andiyadyaan ang mga undersecretaries ni Kuting. Si Lisa nga, nandiyadyaan pa eh, Sa WhatsApp, sa Signal, nandiyadyaan. Pero nung nanalo na, Cut na lahat yon Kasi they don't care about you. Yung mga sinabi ng OFW, ganyan-ganan. Yung mga drama niya, visiting, No, hindi. Hindi siya totoong para sa OFW. Doon pa lang. Doon pa lang sa group chat. Sinaraduhan nyo na yung mga OFW. Tuwang-tuwa yung mga OFW na nag-create ng group chat itong Marcos uh, headquarters nung during the campaign. Kasi nakakalapit sila eh. You know, nakakalapit sila, naisasabi nila yung kanilang mga hinaing, yung mga problema nila kung saan bansaman sila. So after winning, wala na. Kapag sinara na yung pintuan, isa yun sa mga hinanakit ko. It's not for me kasi wala silang ginawa sa akin. I have to be honest with you, wala silang ginawang masama sa akin. Kaya ako ganito, yung ginawa nilang masama sa mga kababayan ko, sa inyo mga palangga, OFW, uh, yung mga pangangamkam nila. By, by the way, uh, speaking of OFW pa kung ikaw pala ay nasa Amerika, uh, Canada, uh, UK, Europe, ayan, mag-download kayo ng SendWave app, gamitin niyo yung Maharlika code kasi may libre kayong $10 credit. With that, pakatulong man lang ako sa inyo, libre ang padala papuntang Pilipinas. Ayan, kahit araw-araw kayo magpadala. Anyway, mga kababayan, so yun, so, ang nakikita ko dito, ito na ang, sim ang pagbagsak mo, kuting. Kasi wala na kayo, Miss Elizabeth, panalo tayo dito, believe me. Tayo ang winner dito. Why? Temporary lang yan sila. Tignan mo, wala silang core supporters like you, like me, like yung sila na Rosita, like yung mga matatanda na nandudoon ng electoral protest. Wala na silang ganun. Kaya nagtsatsaga sila ngayon sa mga garapata na kaya nilang pasunurin. At gusto nilang ipakagat tayo. Hindi nila tayo makakagat. Kahit kailan hindi tayo mapapabagsak ang taong nagsasabi ng katotohanan, hindi po yan mapapabagsak. At itong mga taong ito, babalita din sa kanila yan. Dahil kaya sila nagsasalta against you, against me, against, you know, mga loyalista na totoo, mga elderly like me, o elderly, isama ko na, lola na eh, hmm, di ba? Pag wala na yan, pag hindi na naman tikaan yung mga bunganga nila, then babaliktad na yan. Yung mga taong walang prinsipyo at walang dignidad. Kaya, I'm so proud of you, Miss Oro keep going. Di ba? Huwag ka, wag ka na pong malungkot. We are here for you. Huwag malungkot. You know, mas maganda ito eh, kaysa naman nagbubulag-bulagan tayo. Papalakpak tayo, kuting, kuting. Ang galing-galing ni kuting. Puro kasunangalingan. At least, mas, ma, mas makikita ng taong bayan na we are for the truth. We are for the change. We are for the Filipino people. We're not for the uh, Marcos name. Di ba? Pwedeng manalo sila sa Dayaan Marlica, sabi ni Bernard Markey. We talk about Smartmatic, isa yan. Comelec, isa yan sa pinaglaban ko for since 2016. Tiga mo yung butang, buha ka ng inang puting na yan. At ni Lisa. ba diba sinabi ko sa'yo nakapag-usap sa Smartmatic? Dalawang sona na, walang electoral reforms na pinagsasabi. Hindi pa ba malinaw sa inyo na 2016 to 2022, Nakikipagboljakan tayo sa kampo ni Lenny Robredo na siya ay dinaya Iniistorbo nila ako dito sa Amerika para magpa-interview si Kuting Sabi na tayo sa taong bayan na tayo i-push natin i-pressure natin na magkaroon na ng hybrid election i-push natin na mawala na yung smartmatic Putang ina nyo Lisa Bongbong Talagang buha ka ng nyo Respeto? Hindi mo kayo respeto sa akin? Nerespeto nyo ba ang mga tao sumuporta sa inyo? Nerespeto niyo ba ang laban ko? Laban ng Diglenchong, laban ni uh, nila, you know, marami pa diyan, kayo lahat diyan para sa Smartmatic at mga tiwali sa Comelec. Nerespeto mo? Oh. Dalawang sona na wala kang sinabi. Sabi mo, ang Smartmatic na jajan hindi para magbenta ng electoral machines kundi magbenta ng cheating. Sinabi mo, broad daylight paulit-ulit mong sinabi. Sinabi mo sa mga interview, sinabi mo, edi sinungaling ka, mambubudol ka magbabayad kayo sa taong bayan. Kaya nga sabi ko dito sa mga tao sa Pilipinas, people, lahat ng sektor ng government, speak up. You have to speak up. Durugin ang mga mambubudol na ito. Parating na tayo dyan, ramdam po nila. You have to celebrate. Temporary lang yan, anytime. You don't know. Hindi nyo hawak. Akala nyo forever kayo dyan. Hindi nyo hawak yan taong bayan ang bunganga, ang boses ng taong bayan, ang puso ng taong bayan ang manaig. Dahil kung talagang mahal ka, kuting, naniniwala pa tao sa inyo, itong first year highlights mo, 15,000 views, natalbogan pa yun ng sona ko. di <laughs> ba? Diba? Natalbogan pa ng sona ko. Dapat na na ba yung sona ko, mga hitad? Okay, din natin. Oh, TV. Tingnan natin kung ilan na. Aba, tingnan natin sona ni madam. Oh, wow. Okay. Oh, congratulations. 2.9 watching on YouTube. Okay, nakita mo ba yung Sona ko? 108? Oh, 108. Aba si Gaw ni Tony, 100 plus na pala, 129. Oh, nakita niyo ang engagement ni Kuting. Nakita mo, Kuting, ang engagement? Oh, iyan oh. Iyan wala pang 100,000 ng followers ko dyan. Oh, 120 na, ayan. Sona, 108 yan. Three days ago. Ikaw, three days ago. Okay? Ilan ang follower mo, Kuting? Kung talagang ang mga tao ay mahal ka pa, mga palangga, o oh, naniniwala sa'yo. Okay? Okay? dito niyo makikita ang engagement niyo 28,000, 15,000 o 98,000 one month ago kasi puro kayo mabubudol, oh 15,000. Anong significance niyan? Anong impact niyan? Ibig sabihin gising na yung taong bayan kasi wala na yung amor sa inyo. Dahil binabudol mo kasi nung mo na ay bet wala. Ayun, kasi nung mo sa zona mo na bumaba na ang presyo ng bilihin, ay, bumaba. Puro kasi kaso ng malingan. Jutang Janina. But anyway, mga palangga. Uh, Lakotsera. I mean, mas madami pa viewer ng Sona mo at Sona ni Kong, at Sona ni Kong Teves. oh, talaga. Bago huli po na. O, palangga. Gising ka na. <laughs> Listening while work, working. Ayon. Napaniwala. Okay. Kaya si PRRD hindi tumanggap ng campaign funds sa mga negosyante. You know what? ulitin ko ulit, nung secret counting ng no May 9, that moment, magsalita ako. Live yon. Hello mga palangga, nandito tayo nga, napapaligiran tayo ng oligarchs. I said that. I asked Sas, Eli, mga tao doon, sabi ko, sabi ko talaga, nasa table kami. Bakit sabi ko, bakit ganun? Bakit napapa, ngayon palang napapaligiran na tayo ng mga oligarchs? Sabi ko, kakaloka naman. Ay, nakita ko na yan kitang-kita ko na yung palangga. As I had a feeling during that time na hindi magiging, hindi, hindi tuto pa rin ni Kuting yung kanyang sinabi. Nung time pa lang na nag aaway away na sila sa loob, mga kasinungalingan nila, you know, mga pagbabato sa kanila, mga supporters, sabi ko, ah, okay. Kaya nga kung makikita nyo, I started na nagsimula ako, nagpapahaging-haging ako sa babaeng as kasi binibigyan ko pa sila ng, ng parang konting pagkakataon na baka naman, you know, umpisa pa lang, baka magbago pa. Pero hindi. Hindi nabubusog ang tiyan ni Lisa sa pangangamkam ng pera ng bayan at kayo sa military, sa PNP, sa lahat ng sangay ng gobyerno diyan, kahit saan na, department may mahal kayo sa bayan, it's time to speak up for the people. Dapat tapusin ang mga kasinungalingan nila dahil hindi maganda. Maybe mag-file ng impeachment. Next year is gonna be critical for this administration. Believe me. Dahil uusbong-uusbong ang kanilang mga kasinungalingan. We are for the change. Kaya yung bagong Pilipinas, bagong Pilipinas, bagong logo, bagong kasinungalingan, bagong pagkawat, bagong bahay na mga hayop nila. Di ba? Ay naku mga palangga. Dahil dyan, kakantahan ko kayo. <laughs> so makantahan ko kayo. Oh, Tanggan na na, bonggam-bongga. Okay. O oh, bago. Oh, ito muna yung halika na. Okay. Bago. Okay. Asa <laughs> so yung kanta natin? Bagong bahay. Okay. Bagong bahay pala. May bagong bahay. Yan. Sila yan. May bago pang oto. Bagong logo. Bagong kamkam. -kam. Sa bagong Pilipinas. Nagnanakaw ang lahat. Sa kanilang pagunlad ang lahat ay buwakaw, bagong pagnanakaw, may bagong jowa, may bagong jowa, lahat sila sa mga bagong jowa, may bago pang bahay, bagong logo, bagong kamkam, -kam. sa bagong slogan, nagnanakaw ang lahat, sa kanilang pagunlad mga buwak ng ina ang lahat ay buwakaw bagong pagnanakaw araw gabi nagnanakaw ang lahat sumisinghot hanggang magdamag madaling araw ay nagtsoktsakan hanggang umaga nilalabasan na ang ahas hanggang umaga dilat ang mata may bagong jowa si Dark Choco. Well, let's talk about that later. <laughs> Di ba? Bagong jowa si Dark Choco. O oh, ito, itong ito, kanta natin. Okay. Kanta natin. Da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da. Hmm. Halika na, Mangupit si Muti ng pera. Huwag hintayin ang umaga. Walang pahinga. Pangungupit ang ikaliligaya. Darating din ang karma. Basta tayo'y magkasama. Tayo yun palangga kakayanin natin labanan ang mafia pagsikat ng araw may dalang liwanag sa ating pangarap oh harapin natin harapin natin ang salot sa bayan na may dalang tapang gumising na Araw ng pagalsa, narito na. tumating din, harapin natin. Basta tayo'y magkasama. Kakayanin natin labanan ang mafia. Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, harapin natin. Yes. Wala pa paanin lola niya. <laughs> Aharapin natin sila mga palangga kasi ang kanila na enjoy ngayon ay temporary lang. Again, this is your Lola Maharlika sa lahat ng mga nakakanood sa akin. If you are for the people, if you are for our inang bayan na lugmok na lugmok na, you speak up.